Dito kami sa Inasal. Kasama yung sandal. Yan. Pang YouTube. Inasal. Yan ba yung asin? Lalakad kami papunta sa ano? Papunta kami sa landmark kasama yung kapatid ko tsaka saka pamangkin ko. Ito ah. Kuya! Ano kami dito? Hala, nakagupa pala. Bilis kuya! Pasaway ka talaga. Yan yung bangko ng nanay mo oh. Landmark kasi tayo diretso kaya... Bangko yung upuan. Ah, mag-vlog ka kuya, mag-usap ka niya. Ganyan. Yes. Surya ka yung vlog. Yeah. Ako po si Mulato. Galing kami sa Inasal. Pupunta kami sa Denmark. Denmark, ibang bansa yun. Landmark. Basta yan. Si Mader. Yan. Fountain. Iba, ganun mo. Hindi ka marunong sa iyo. Ganun mo. Ang ganda. Puti mo, Day. Day, tingnan mo. Garaang ate. Garaang Mulato. Yeah! Mga tao, gisik. Kadaghan nagkatao. Sige manong. Ilang taon ka na kuya? 10 years po. Ay, 9 years po. Vlogger na. 10 years old vlogger. 9 years old vlogger. Ay, mali pala. Si Kuya. Kuya Gerd. Si Kuya Gerd yun. Wow. Sakyan na sa loob ng mall. Yun o. Galing talaga nakagawa nito. Huh. Ano naman may bilhin natin, Mamina? Sandal ni Ate Dayan. Sandal ni Ate Dayan, ang pinsan. Tawag ano ni kuya dito, te? Yung... Diba? Ayan, nakita sa elevator. T-shirt ako. Yung aanohin niya, yung ano mo yung i-vlog mo yung ano. Gagamitin niya ng ano pang graduation. Bago. Ate, sino mo ba padala? Ha? Punta ka sa... Abay na miya na Merry Christmas. Mga sage. Oh, salamin oh. Dito banda kayo. Tapos, vlog mo daw. Ano sino paghawak ko yan? yay! Mga-vlog. Kadaghan ng tao. Yung pang graduation. Kaya mag-vlog ka naman sa... Oh, ang ganda. Si Lola. Okay, bili-bili na. Oh, ang daming sando sa magpipili dito. Parang sasako ka talaga sa sobrang ganda. Puti or itim, te? Wow! Diyan dito pa.
Papa. %. Pusimbot so. Kadaghalang katao eh. Kuya. Sabi daw ni Mami naman, no, magano daw tayo. Magkitaan ga na gisandas. Pumili kayo. Hindi kayo maubusan. Sana pa rin. Sige, bye-bye. Yang batang yan, pasaway. Sika. Pasaway. Oh, makita lang ang Amerikano. Yaw pa ako. Wala to. Hawi na kami. Ano yung dala mo, kuya? Denmark. Landmark. Yan. Yan ito, te. Pwede na yan, te. Tingnan mo, te. Sika ba? Tapos wala to pala musiko, no? Dito na kami sa Washington, D.C. Washington nga. Washington, D.C. Ito, Washington yan. Ah, kala ko washing. Sure, mula saan. May malaking bato dyan na turtle ko yan. Ah, nagpapicture na ako doon. Yun, oh. Iba yun. Mas malaki talaga. Yeah, dingo. Ano yun, Garland? Yan yung clumsy. Sabi ko, yan yung clumsy. Oh, ano yan? Basang-basa sa ulan. Walang masisilungan. Basa. Nahulog. Naubos yung tubig. Pagkain namin. Kuya. Karaan, kuya. Ako si Edman. Ito, ano to? Nilagang baka. Inilaw. Ano tawag ito, ting? Calamaris? Ano ba ito? Calamaris. Garlic calamaris sizzling. Basta yun na yun. Squid. Tapos nilagang hipon. Yan. Yummer.